Noong una, nahirapan siyang tukuyin ito. Pero dahil sa sabulag na ikinapit ng nilalang sa kanyang balat kayo, kalaunay hindi pa rin ito nakatagos sa kanya. Tuso lang ang nilalang pinuno, pero hindi yon kasing lakas ni Sigma. At nung mahanap na niya ang kinaroroonan nito, agad niya itong tinitigan at tahimik na nilapitan. Isa sa mga nakapila ang nagbabalat kayo, kaya hanggat maaari, iniwasan niyang gumawa ng kahit na anong komosyon. Pagpang-abot ng kanilang tingin, agad namang napayuko ang nilalang na yon. Aligaga na ito na parang hindi na mapakali sa kanyang kinaroroonan. Panay na rin ang ginagawa nitong pagkagat sa kanyang kamay, na para bang ito na lang ang paraan niya para maalis ang nerbiyos na nararamdaman niya. Maya-maya pa, hindi na nito napansin ang paglapit ni Sigma. Basta nagulat na lamang yon nang magkaharap na silang dalawa. Anong ginagawa ng mga katulad mo rito? Alam kong kilala mo ko, kaya huwag ka nang magmaang-maangan. Galit na wika niya. Nang marinig ito ng nilalang, mas lalo pa itong nakaramdam ng takot. At sa puntong yon, unti-unti na niyang nakikita ang panginginig ng buo nitong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan na itong napatitig sa kanya ng nakangiti. Masaya ang mga labi nito, pinuno, pero yung mismong mata nito, kapansin-pansing nanlulumo at natatakot. Bakit ka nakangiti? Meron ba nakakatawa sa mga sinabi ko? Magdahan-dahan kasi ikinikilos mo dahil nasa lugar kita. Kayang-kaya kita ngayong patayin dito kung gugustuhin ko. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, mas lalo pang nanginig ang nilalang. At sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang itong napaluhod habang pilit na sumasagot sa kanya. Nang makita naman ito ng mga tao, kagad sila nitong pinagtinginan dahil ang buong akala nito, sinasapian ang kinakausap niya. Hindi ako natatakot sa'yo. Hindi ako natatakot sa'yo! Paulit-ulit na wika nito. Subalit nang marinig niya ito, hindi siya kumbinsido. Sa akto kasi ng nilalang, ibang-iba ang ipinapakita nito sa kanyang mga sinasabi. Kaya naman para mapatunayan, sinindak niya ito hanggang sa mawala na ito sa sarili. At nung nagwawala na ang amalanhig, nakita ng mga tao roon ang unti-unting pagbabago ng wangis nito. Nang masipat naman ito ni Sigma, agad niyang inagaw ang kumot na hawak ng isa sa mga pasyenteng nakapila. Dali-dali niya itong itinalukbong sa nilalang, sabay darag nito papasok ng bahay. Habang naglalakad, inabisuhan niya ang mga nakakita na magpatuloy lang. Nangako rin siya na maayos ang kalagayan ng sinapian, kaya walang dahilan para mag-alala sila. Ganun ho pa, Manoy Sigma? Sige ho, maghihintay na lang ho kami. Wika ng isa sa mga pasyenteng naghihintay. Nang marinig niya ito, tuloy-tuloy na siya sa paglalakad hanggang sa makapasok na sila. Nataon noong may pasyente na sa loob, kaya dinarag niya ang nilalang patungo sa kusina ng bahay. At nang makarating sila roon, agad niya itong pinaupo, sabay usal dito ng tigalpo. Mabigat na usal ang binitawan niya, kaya yung nilalang halos parang mabalda na. Paulit-ulit itong nagtatangkang sumigaw pero walang kahit isang tinig ang lumalabas sa kanyang bibig. At ang mas mahalaga pa, nagsimula na itong lumuha ng dugo dahil sa bisa ng pangalan ng Tiyor. Huwag mo akong hahamunin dahil kapag nagdesisyon ako, hinding-hindi ka na dyan makakawala. Diyan ka na mamamatay. At ipinapangako ko sa'yo, walang makakatunog nito ng kahit na sino sa mga kauri mo. Pagkarinig dito ng nilalang, medyo kinilabutan ito. Sa tono kasi ng pananalita niya, parang nagsasabi talaga siya ng totoo. Kitang-kita rin sa kanyang akto na wala siyang panghihinayang dito, kaya naman nang magkaroon ito ng pagkakataon para magsalita,
Hindi na ito nagdalawang isip. Inutusan lang ako dito. Gusto ng aming Panginoon na makita ang mahusay na manggagamot na bantog sa aming lugar. Hindi ko lang sukat akalain na ikaw pala ang manggagamot na yun. Sigma, ang huling tagapangalaga ng mga pangalan ng Tior. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad yung nagsuka ng dugo. Napakalapot nito sa puntong iisipin mo na meron itong malubhang karamdaman. Nang makita naman yun ni Sigma, mas lalo lang siyang tumawa habang inuudyukan pa ito na magsalita. Dagdag pa niya na, "Di ka man lang ba kinilabutan na binanggit mo ang katagaan ng Tior? Pasalamat ka't nasa ibang lahi ka. Dahil kung ordinaryo ka, kanina ka pa binawian ng buhay. O siya, sige. Dahil sa ramdam kong hindi ka naman nagsisinungaling, di na kita pahihirapan pa." Maraming salamat ho. Pagkasalita nito, agad naman yung yumuko bilang pagpapakita ng pahintulot na kitilin ang buhay nito. Pagsilay naman niya sa ginawa ng nilalang, agad siyang kumuha ng kutsilyo, sabay lapat nito sa parte ng dibdib kung saan naroon ang puso. Walang sabi-sabi, agad niya itong ibinaon hanggang sa napahinga na lamang ng malalim ang nilalang na yon. Ilang segundo pa ang lumipas, dahan-dahan na itong pumikit hanggang sa mawalan na ito ng ulirat. Paghandusay nito sa sahig, kampante lang naman niya yung tinitigan habang pinupunasan ang kutsilyong ginamit niya. Maya-maya pa, may narinig siyang mga yapak na papalapit. Wala siyang ideya kung sino ito pero nakasisiguro siya, isa yon sa mga pasyente niya. Kaya naman bago pa makita ang labi ng amalanhig, agad niya itong binuhusan ng uling bago takpa ng mga sako. Matapos nun, nagmamadali siyang lumakad para salubungin ang paparating. Paglabas niya ng kusina, nakita niya ang lalaki na ama nung ginagamot niya. Mawalang galang na ho, Manong Sigma. Pero yung anak ko kasi kanina pang kinukumbulsyon. Hindi na rin ito magkamayaw sa kakasigaw na parang meron ditong nagbibigay takot sa kanya. Wala yan, Manoy. Huwag mong alalahanin yan dahil parte yan ng lunas na ibinigay ko sa kanya. Obserbahan mo, maya-maya titigil yan. Sandali lang, may mga importante lang kasi akong ginagawa. Bigyan niyo ako ng kalahating oras para matapos ko ang lahat ng to. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nakapagsalita pa ang kanyang kausap. Hinayaan na lang siya nito, lalo pat sa isip-isip nito. Alam naman niya ang kanyang ginagawa. Pagkaraan ng kalahating oras, nailigpit na niya ang katawan, ganun din ang mga bakas ng dugo nito. Ayon sa kanya, na para hindi na makabalik pa ang mga amalanhig, kinakailangan itong buhusan ng uling bago itapon sa malaking uka. Hindi rin ito maaaring tubuan ng lupa sa kadahilan ng mawawala ng bisa ang mga sumpa at pangontrang isinama niya sa katawan. Alam kasi noon ni Sigma na magpapakamatay talaga ang nilalang na yon dahil sa kapasidad nitong mabuhay muli. Ang hindi lang nito inaasahan, marami siyang kaalaman pagdating sa mga sumpa at orasyon laban sa kakayahan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, ipinagpatuloy niya ang kanyang trabaho na parabang walang nangyari. Awa naman ng Diyos, sumapit na lang ang gabi. Wala na siyang nakaingkwentrong hindi inaasahan. Kaso lang lingid sa kanyang kaalaman, kaibigan niya ang malalagay sa bingit ng kamatayan. Dumaan ang 2 araw, di siya nakababa sa kanila. Marami kasi siya noong ginagawa, kaya halos wala na siyang oras buong maghapon. Kampante naman siyang wag bisitahin ng kaibigan niya, lalo pat alam niya na marami naman itong pinagkakaabalahan sa buhay. Ang ipinagtataka niya lang, bakit hindi na siya binibisita ni Poncio? Kaya naman pagtungtong ng gabi ng araw na yon,
Pumunta siya sa tahanan nito. Pagdating niya, nakita niyang sarado na ang bahay. Walang gaserang nakasindi sa loob, tapos napakatahimik ng paligid. Nung masipat niya ito, medyo kinutuban siya kasi sa mga ganoong oras, alam niyang gising pa yung kaibigan niya. Madalas nasa labas pa ito, gumagawa ng mga muebles na galing sa baging ng ratan. Kaya naman para masagot ang mga kutob niya, di siya nagdalawang isip na lumapit. Pagharap niya sa pinto, agad siyang kumatok habang mahinahon niya itong tinatawag. Magandang gabi. Manoy Poncio, nandyan ho ba kayo? Paulit-ulit niya itong ginawa pero wala pa ring sumasagot. At habang tumatagal na naroon siya sa harapan ng pinto, nakakalanghap siya ng kakaibang mga bagay. Pinaghalong langis ng sasakyan at kanin baboy ang nalalanghap niya, kaya naman di na siya nagdalawang isip na sirain ang pintuan. At nang mabuksan niya na ito, tumambad sa kanya ang kagimbal-gimbal na sitwasyon sa loob. Punong-puno na ng alikabok ang bahay, nagkalat ang mga damit ng pamilya ni Poncio at napakarami ng nuno sa punso na tumubo mula sa sahig nito. Sa parte naman kung saan naroon ang mga kwarto, may nakita siyang malaking bahay ng langgam. May mga uod na rin doon, indikasyon na may nabubulok ditong laman. Dala ng kuryosidad, agad niya itong sinilip hanggang sa makita ang katawan ng mga anak ni Poncio. Nagkalat ang mga parte nito sa buong paligid at kahit ilang araw na itong patay, kapansin-pansin pa rin ang mga wakwak nitong dibdib. Nagkalat din sa silid ang mga kalmot ng mga nilalang na umatake, indikasyon na nakipaglaban ang mga ito hanggang sa sila'y masawi. Nung makita ito ni Sigma, hindi na siya nagbakasakali pa na buhay pa ang kaibigan niya. Pagkaraan ng ilang minutong paghahanap, nadatnan niya ang mag-asawa sa loob ng kakahuyan, ilang metro ang layo mula sa kanilang tahanan. Si Poncio nakasabit sa dahon ng nyog, habang ang asawa nito nakabitay sa sanga ng puno ng mangga. Parehas na silang inaagnas, kaya hindi na halos klaro ang mukha nila. Pero sa kabila nito, alam niya na yon ang mga kaibigan niya. Labis na nakakapanlumo na makita ang ganoon itong kalagayan, pero sa kabila nito, nasanay na siya sa ganoong pakiramdam. Masakit mang sabihin pero hindi na siya nito kayang maapektuhan. Ngunit kahit na ganon, nagmalabis pa rin siyang makuhanan ng hustisya ang kanilang pagkawala. Ilang araw din niyang hinanap ang mga salarin hanggang sa matukoy na niya ang kinaroroonan ng mga ito. Hindi sakop ng mangkukulam ng busa ang mga nilalang, kaya naman nang matunugan niya ito, medyo natuwa siya. Batid din niya nakalaban ito ng pamilya nila Poncio dahil na rin sa mga negosyo nila sa baryo. Kaya naman nang malaman niya ang tungkol dito, hindi siya nagdalawang isip. Walang sabi-sabi, agad niyang minanmana ng kanyang mga biktima hanggang sa makahanap na siya ng perpektong oras upang sumalakay. Alam ni Sigma na walang kaide-ideya ang mga aswang na kalahating mambabarang sa pagdating niya, kaya nais niya itong sorpresahin. Di rin niya binalak na kaagad itong patayin dahil sa gusto niyang malaman kung papaano ito nakatagos sa mga harang at pangontrang nilikha niya sa bahay ng kanyang kaibigan. 2 araw pa ang lumipas, naihanda niya ang lahat ng hakbang. Pagsapit ng gabi, tsaka niya kasywal na tinahak ang daan habang tangan-tangan ang presensya ng Dibino. Nagdulot ito ng matinding kaguluhan sa lugar, sa puntong magsialisa na roon ang lahat ng uri ng nilalang. Dahil sa pangyayari, kaya malayo pa lang natunugan na siya ng kanyang mga kalaban. Lahat na alarma sa pagpasok niya, pero sa panig ng pamilyang pakay niya, walang nagsialisan. Yun bang parang ipinapahiwatig ng mga ito na kaya siya nitong matalo. Nang mapansin naman ni Sigma ang akto ng mga nilalang na yon, di siya nagdalawang isip na magmadali.
Pagdating niya sa kinaroroonan ng kanyang mga kalaban, nadatnan niya itong nagkumpulan sa labas ng kanilang mga tahanan. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya, ganun din ang mga gabay nila. Hindi kalayuan sa lugar na yon, nakita niya ang hindi mabilang na mga insektong gumagapang. Bawat isa pagmamay-ari ng mga mambabarang na humaharang sa kanya. Hindi rin basta-basta ang mga insektong nakikita niya dahil bawat isa sa mga ito naglalaman ng malakas na uri ng lason. Pagsilay dito ni Sigma, napangiti na lamang siya habang nagwiwika sa mga ito ng, "Sigurado ba kayo sa gusto ninyong mangyari? Wala ba kayong pakiramdam? Hindi ba kayo marunong tumalima sa batas at kapangyarihan ng isang dibino? Kung gayon, hayaan niyong ipakita ko sa inyo ang aming mga nakatagong pangil." Pagkasambit niya ng mga katagang ito, dali-dali niyang hinugot ang kanyang punyal. At nung makita naman ito ng mga mambabarang, hindi yun nagdalawang isip na pasugurin ang mga insektong naghihintay sa kanilang utos. At sa isang kisap mata, para itong malakas na agos ng tubig na bumababa. Napakalawak ng sakop nito at sa sobrang dami nito, may hahalin tulad mo yon sa isang karimlang lumalamon ng lahat ng bagay na kanyang madaraanan. Dahil sa pangyayaring yon, hindi siya nagdalawang isip na tawagin ang mga elementong binigyan niya ng wangis na katulad ng sa kanya. Pag-ahon ng mga ito sa lupa, nakita ng mga mambabarang ang tatlong mandirigma na gawa sa kidlat, apoy at hangin. Tangan-tangan ng mga ito ang kanilang mga sandata na sumasagisag sa elementong nagsisilbing kapangyarihan nila. Ayon sa kanya, ang mandirigma ng hangin may hawak na latigo, ang sa apoy may hawak na kampilan, at ang sa kidlat may tangang sibat. Nakasuot din ng mga ito ng mga kalasag at sa bawat pag-apak nila sa lupa, nagiiwan sila ng mga marka. Matapos itong tawagin ni Sigma, ito ang nagsilbi niyang depensa mula sa hindi mabilang na mga insekto. Habang kasyual siyang naglalakad papalapit, buong lakas namang sinunog ng mga ito ang mga nilalang na lumalapit. Kalaunan, nakapasok siya sa loob ng bakuran na walang ginagawang kahit na ano. Dahil dito, kung kaya't unti-unti na ring nakaramdam ang mga nilalang na nakasaksi sa kanyang kakayahan. Maya-maya pa, napangiti na lamang siya habang nagwiwika sa mga ito ng, "Uulitin ko, sigurado ba kayo sa mga binabalak ninyo? Ito na ang huling beses na magtatanong ako sa inyo." Dahil sa kanyang tanong, hindi na naiwasan ng isa sa mga ito ang sumagot. Isang matandang lalaki ang nakipag-usap sa kanya upang maipaliwanag ang panig nila. Kaso lang lahat ng sinabi nito, purong kasinungalingan. Alam na alam ito ni Sigma Pinuno, gawa ng ilang beses na siyang nakatagpo ng ganoong katangian ng nilalang. Kaya naman imbis na sumagot pa, dito na siya nagdesisyong sugurin ito ng buong puwersa. Paghugot niya ng kanyang punyal, dito na nagsimulang lumayo sa kanya ang mga elemento. Akala ng mga nilalang may mangyayari na, kaya ang ginawa ng karamihan sa kanila, nagsipulasan papalayo. Meron na ring napilitang magpalit anyo, pero nung ginawa nila ito, bigla silang nilamon ng apoy na hindi nila mawari kung saan nagmula. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakaramdam ng matinding takot ang mga ito. Yung iba sa mga kadugo ng mga mambabarang sinusubukan na sa kanyang magmakaawa, pero walang kahit isa ang pinakinggan niya. "Walang kapatawaran ang ginawa ninyo. Alam niyo ba kung sino para sa akin ang pamilyang kinuhanan ninyo ng buhay? Sila lang naman ang natitirang tao na kinikilala kong pamilya. At ngayong wala na sila, hindi ako matatahimik hanggat hindi sila nabibigyan ng nararapat na hustisya." Nang mailahad niya ito,
Tsaka siya walang pagdadalawang isip na sumugod. At nang makita naman yon ng mga mambabarang, hindi na rin yon nagdalawang isip na sumalubong sa kanya. Matinding sagupaan ang nangyari, pinuno, pero sa bandang huli, wala rin itong nagawa. Lahat ng mga nangahas ay walang awa niyang pinutulan ng mga galamay bago niya ito paslangin gamit ang kanyang punyal. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa kalaunay ang mga pinuno na lamang ang natira. Binubuo ng 3 pamilya ang pugad, kaya 3 lang din ang kanyang iniwan. At bawat anak ng mga ito, buhay niyang ipinadakot sa mga elemento. Matapos niya itong maisakatuparan, pinaluhod niya ang mga bata sa harapan ng mga nilalang habang kaswal na inilalahad ang kanyang mga binabalak. Hindi naman kayong unang mamamatay, kundi ang mga batang ito. Sabihin niyo na ang gusto niyong sabihin. Wala akong pakialam. Sadyang ang gusto ko lang, iparamdam sa inyo kung gaano kasakit ang ginawa niyo sa akin. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad siyang lumapit sa isang batang babae na umiiyak. Inosente at normal ang itsura nito, pero ramdam niya ang dugo at presensya ng aswang na dinadala nito. Kaya naman paglapit niya sa kinaroroonan ng babae, agad niyang hinawakan ang buhok nito, sabay darag ng ulo nito papaitaas. At nung makita na niya ang leeg ng bata, dahan-dahan niya itong hiniwa hanggang sa umagos ang malapot nitong dugo. Nung bumulwak ito, halos mangisay ang batang yon habang umiiyak. Paulit-ulit na rin itong nagpumiglas pero sa bandang huli wala na rin itong nagawa. Pagkaraan ng ilang minuto, tuluyan na itong nawala ng lakas. Paglaylay ng binti at kamay nito, nakita na lamang ito ng mga kadugo nito na namumuti na ang mga mata hanggang sa bigla na lang kumalas sa katawan ang mismong ulo nito. Pagkatapos ng pangyayari, nagsihiyawan ang mga nilalang na natitira. Walang pagdadalawang isip na rin yung sumugod sa kanya na para bang tanggap na ng mga ito ang mangyayari sa kanila. Kapansin-pansin din ang pagdagdag ng kanilang mga lakas na animoy lumagpas na sila sa kanilang mga abilidad. Kaya naman nang mapagtanto niya ito, masaya siya ritong nakipaglaro. Hinayaan niyang lamunin ng galit ang mga nilalang hanggang sa paunti-unti nakita niya ang tila bang pagpapalit nito sa kanilang mga ikalawang anyo. Walang ideya si Sigma na umiiral ang ganoong uri ng nilalang, kaya medyo naintriga siya. At para masukat ang mga lakas nito, hinayaan niya ang mga nilalang na yon na gawin ang mga nais nila. Pagkaraan ng ilang minuto, nakita niya ang ikalawang anyo ng mga nilalang. Malayong malayo ito sa wangis ng mga amalanhig at gabunan, kaya nang makita niya ito, nabalot siya ng pagkamangha at palaisipan. Hindi niya kasi sukat akalain na umiiral ang mga ganoong uri. Dala ng kuryosidad, nakangiti niyang binanggit ang pangalan ng tiyor bago tuluyang buhayin ang mutyang nakabaon sa punyal. Pagliwanag nito, may parang hibla ng liwanag ang bumaba sa kalangitan na agad na kumonekta sa pinakadulo ng sandata niya. Pag-ugnay ng dalawa, biglang nagkaroon ng mga kulog sa ulap bago tuluyang tumahimik ang paligid. Matapos na, bahagyang naudlot ang kaguluhan dahil lahat ng insektong nakakita sa liwanag ay hindi maiwasang mapaisip kung ano ito. Alam nila na hindi basta-bastang kapangyarihan ang nakita nila, kaya kahit wala silang ideya, napilitan silang pakiramdaman ng paligid. Maya-maya pa, dito na nagpatuloy ang pagsugod ng mga ito, gawa ng napansin nila na wala naman itong naging kakaibang epekto. Akala nila isang malaking kasinungalingan ang kapangyarihan na kanilang nakita, pero paglapit nila sa kinaroroonan ni Sigma, bigla na lamang naabo ang mga katawan nila nang hindi nila namamalayan. At sa isang kisap mata,
Binalot ng makapal na alikabok ang paligid. Tuluyan na ring naglaho ang huni ng mga ito, ganon din ang kanilang mga presensya. Nang maglaho na ang alikabok, sa kanila nakita si Sigma na nakatayo habang nakaluhod ang tatlong elemento sa tabi nito. At kagaya ng pagdating niya, walang nakitang takot o anumang pangamba ang mga nilalang sa kanyang muka. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na siya nagsimulang maglakad, hawak-hawak ang punyal na animoy merong nagbabagang presensya. Sa bawat pag-usad niya, may mga binabanggit siyang salita na hindi maunawaan ng mga mambabarang. Makailang beses din siya nitong sinubukang tanungin pero hindi siya sumagot. Alam niya kasi na wala nang patutunguhan ang anumang pag-uusap dahil sa dami ng nangyari. Kaya paglapit niya sa mga ito, inukit niya sa hangin ang ika-4 na pangalan ng Tiyor na may kakayahang magwasak ng lahat ng may buhay. Pagkaukit niya ng mga kataga, nakita niya kung papaano malusaw ang tatlo hanggang sa maging abo na lamang ang mga ito. At nung maglaho na ang mga nilalang, dito niya na sinimulang sunugin ang kanilang tahanan. Wala siyang tinirang kahit na anong bakas, pagpapakita ng kanyang galit. Bagaman ramdam niya na marami ang nakamasid, hindi siya nagpasindak, lalo pat alam niya kung ano ang sukdulan ng kanyang kakayahan. Matapos ang mga pangyayari, tsaka pa lamang niya pinaglaho ang tatlong elemento. At sa kanyang pagtalikod, inilahad niya sa mga nilalang na nagmamasid ang kanyang nais mangyari. Ikalat niyo sa lahat ang nangyari sa lugar na ito. Sabihin niyo sa mga kauri ninyo, wala akong palalagpasin sa kanila. Basta nagkasala sa batas ng tao at Panginoon, tinitiyak ko ang kanilang mga kamatayan. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, dali-dali siyang umalis. Alam ni Sigma na ito ang simula ng digmaang ikinakabahala niya, kaya naman ginugol niya ang natitira niyang panahon sa paghahanda. At nagsimula ito sa pagbabakod sa kanyang tahanan. Ilang araw din niya yung ginawa para lamang magkaroon ito ng depensang hindi matitibag ng anumang aral ng kaliwa. Pagkatapos, dito niya na binuhay ang iba pa niyang mga agimat at mutya na halos taunang natutulog. Isinabit niya ang mga ito sa bawat parte ng kanyang tahanan kung saan namumuhay ang mga kaibigan niyang engkanto. At pagkatapos nito, tsaka niya ipinagpatuloy ang panggagamot. Ayon sa kanya, na sa mga unang araw wala namang nangyaring kakaiba. Lahat nasa ayos hanggang sa isang gabi na panaginipan niya itong si Hubra. Hindi niya mawari kung anong ibig nitong iparating. Pero sa panaginip niyang yon, nakita niyang isa itong ganap na rebulto. Ibig sabihin, ang pangitaing nasilayan niya ay naganap noong wala na siya sa baryo. At sa kanyang pagmamasid sa loob nito, may nakita siyang kakaiba sa katawan ng kaibigan niya. Sa leeg kung saan nakalagay ang agimat nitong naging bato, napansin niya ang isang kakaibang liwanag na nagsasalita. Sigma, may nakalimutan kang pangalan. Bumalik ka sa baryo. Kunin mo ito sa aking kalooban. Sigma, may nakalimutan kang pangalan. Bumalik ka sa baryo. Kunin mo to sa aking kalooban. Sigma, bumalik ka. Paulit-ulit ang mga katagang yan hanggang sa magising na siya. Pagmulat niya, agad siyang napuno ng mga katanungan. Hindi niya kasi maintindihan ang ibig nitong sabihin, lalo na't alam niya na matagal nang namayapa ang kaibigan niyang si Hubra. Halos ilang araw din itong naging bangungot bago siya nagdesisyong bumalik sa baryo para hanapin ang rebulto nito. Di man niya hangad na bumalik sa lugar na yon, pero sadyang wala siyang magagawa.
Kinagabihan ng ikatlong araw, naglakas loob siyang umalis kahit wala siyang ideya sa kanyang madadatnan. Ang inisip na lang niya noon, may magandang kahihinatnan ang lahat ng kanyang gagawin. Kaya naman paglalim ng gabi, palihim siyang gumawa ng lagusan sa likod ng kanyang tahanan. Ilang oras din niya itong isinagawa hanggang sa makita niya ang lagusang nagdudugtong patungo sa sentro ng kanilang baryo. At sa ikalawang pagkakataon, pinasok niya ito. Punong-puno man ng pag-aalangan, hindi siya nagpatinag pinuno. Maya-maya pa, nang makapasok na siya, agad bumungad sa kanya ang baryo na kinakaina ng kalikasan. Marami na ring nawasak ditong rebulto, maliban na lang sa mga rebulto ng mga pinuno at mga kasamahan nilang minsang nagtanga ng pangalan ng Tiyor. Bagaman wala na ito sa kanilang puder, hindi maipagkakaila na ito ang nagpatatag sa mga katawang lupa nila. Ito rin ang dahilan kung bakit kahit ilang taon na ang nakakaraan, nananatili pa rin silang nakatayo. Matapos naman niya yung masilayan, bahagya siyang napahinto sa paglalakad nang masipat na niya ang rebulto ni Hubra. Pagbaling niya ng tingin dito, dahan-dahan niya itong nilapitan habang unti-unting namumutawi sa kanyang isipan ang kanilang mga alaala. Napakasakit para sa kanya na muli itong masilayan sa ganoong sitwasyon, pero wala siyang magagawa. Kailangan niya kasing mapatunayan ang kanyang mga panaginip dahil sa ito lamang ang magpapanatag sa kanya. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, tuluyan na rin siya ritong nakalapit. At pagsilay niya doon ng malapitan, nakita niya ang wangis ni Hubra na parang labag pa sa loob nito na mamatay. Ayon kay Sigma, napakahirap ng ganoong tagpo dahil hindi niya maiwasang maging emosyonal. Pilit din niyang nilalabanan ng kanyang nararamdaman, pero sa bandang huli, bigo niyang mapangibabawan ito. Maya-maya pa, nang hindi na niya makayanan ang emosyon buhat sa kanyang mga nakikita, walang pagdadalawang isip niyang binasag ang estatwa gamit ang mga kamao niya. At nang tumagos na dito ang kanyang kamay, may nakita siya sa loob nito ng isang pulang libro. Sa unang tingin pa lang, alam na niya kung ano ang nakikita niya at ito ay walang iba kundi ang libreta ng pangalan ng Tiyor. Ang hindi niya lang maisip noon ay kung ano ang nilalaman nito. Batid din niya na nagtatanga nito ng malakas na abilidad dahil itinago ito ni Hubra sa kanyang katawan sa loob ng mahabang panahon. Matapos naman niya itong masilayan, dahan-dahan niya itong kinuha hanggang sa mahawakan na niya ang mismong libreta. Nung dumampi ito sa kanyang balat, lahat ng alaala ni Hubra ukol dito, kanya ring nakita. Nakakapanlumo ang ganoong tagpo, pinuno. Gawa ng sa pamamagitan nito, muli na naman niyang naaalala ang maligaya nilang kahapon. Habang namumungay ang kanyang mga mata, kinakausap niya ang kaibigan niya sa kanyang panaginip. May mga pagkakataon ding tumitingin siya sa rebulto ni Dakil na kasalukuyang nababalutan na noon ng makapal na ugat ng danakit. Siguro kung buhay pa kayo, napakasaya natin. Pasensya na kayo mga kaibigan kung hindi ko kayo nailigtas. Maging ako man kasi, hindi ko alam ang mga gagawin ko noong mga sandaling yon. Di ko rin maisip kung bakit sa dinami-dami natin, ako lang ang natirang buhay. Habang tumatagal, Hubra, mas lalo akong nalilito sa mga katotohanang alam ko. Tayo nga ba talaga ang nasa mabuti? O sila? Pagkasambit niya ng mga katagang ito, nawala ang mga alaala. Bumalik na rin sa normal ang nararamdaman niya hanggang sa paunti-unti kumalma na ang paligid. Pagbalik ng kanyang wisyo, di siya nagdalawang isip na umalis sa lugar na yon. Habang tumatagal kasi siya rito, kapansin-pansin ng matataas na uri ng sigbin
na nagmamasid mula sa labas ng baryo. Kaya naman para makaiwas sa mga alipin ng mangkukulam ng busa, napilitan na siyang umalis. Alam niya na hindi pa ito ang tamang panahon, kaya walang dahilan na makipaglaban. Matapos niyang makuha ang libretang nagtatanga ng misteryosong pangalan ng Tiyor, agad siyang bumalik sa tahanan niya. At pagtungtong ng hating gabi, binuklat niya ito na parabang isa lang itong simpleng libro. Pagsilay niya sa nilalaman, nakita niya ang 5 pangalan ng Tiyor at ang mga ritual na sumasakatuparan dito. Kakaiba ang mga pamamaraang nakita niya, pinuno, kaya naman takang-taka siya kung bakit ito naging ganun. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbabasa, dito niya naunawaan na ang 5 pangalan ay ang katangi-tangi sa lahat ng mga pangalang alam niya. Ano to, Hubra? Bakit? Paanong ganitong lihim ng 5 pangalan? Gulat na wika niya sa kanyang sarili. Matapos niya kasing mabasa ang libreta, napagtanto niya na ang 5 pangalan ay isa sa mga susing pangalan para wasakin ang mundo. Sa kabuuan, sinasabi ng libreta na mayroong 6 na pangalan sa 99 na pangalan ng Tiyor ang maghuhudyat ng katapusan kapag natangan ito ng isang tao. Malakas at katangi-tangi ang mga pangalang ito, kaya ang mga naunang nagtangan dito ay nagkasundong ipaghiwa-hiwalay ito upang hindi ito mapanghawakan ng kahit na sino. At sa loob ng halos 20 siglo, nanatiling lihim ang tungkol sa mga katangi-tanging pangalan. Bawat isa rin sa mga taong pinagkatiwalaan itong magtangan ay inilalagi ito sa kanilang mga laman loob upang habang buhay nila itong dadalihin. At sa pamamagitan nito, walang makakaalam ng tungkol dito. Nang mabasa naman niya ang tungkol sa impormasyong yon, hindi niya maisip kung ano ang gagawin niya. Sa mga sandaling yun kasi, pinuno, aminado si Sigma na hawak na niya ang pangalan ng Tiyor. At lahat ng lihim nito ay nakatatak na ng panghabang buhay sa kanyang isipan. Dumaan ang mga araw, patuloy niyang sinaliksik ang abilidad ng pangalan. Mahirap ito noong una, gawa ng walang libro ang makapagbigay ng mga impormasyon ukol dito. At kahit yung mga nakuha niyang libro sa silid ni Tandang Agato, walang sapat na detalye ukol sa mga katangi-tanging pangalan ng Tiyor. Basta ang alam lang niya, merong 6 na pangalan at bawat isa sa mga ito ay nagtataglay ng mas malakas na kapangyarihan. Dahil dito, kung kaya't nagdesisyon siyang pag-aralan ito habang hindi pa kumikilos ang mangkukulam ng bundok ng busa. Ilang linggo rin ang ginugol niya sa libretang yon, pero hindi niya natagpuan ang mga bagay na kanyang hinahanap. Katagalan na nawa na rin siya, gawa ng hindi niya maipagkakaila na ilang beses na mas malakas kumpara rito ang mga karga niya. At para masiguro ang kaligtasan ng libretang yon, inilagay niya ito sa ginintoang baul na ibinigay ng Dibino. Tiwala siya na ligtas ito sa altar, kahit hindi ito napapaloob ng selyo. Isa sa mga dahilan kung bakit siya nakampante ay dahil sa matataas na uri ng engkantong nagbabantay sa kanyang tahanan. Magmula noon, hindi niya nahawakan pa ang libreta. Wala na rin siyang balak na ipagpatuloy ang pag-aaral dito, alang-alang sa kaibigan niyang namayapa. Batid ni Sigma na hindi ito itinago ni Hubra sa kanyang katawan nang wala itong sapat na dahilan. Kaya kahit papaano, ito na rin ang naging pamamaraan niya upang maipakita ang kanyang pagrespeto. Sa paglipas ng mga buwan, pinuno, naging maayos ang kanyang buhay. Araw-araw wala siyang ibang ginagawa kundi ang tumulong sa mga pasyenteng dumadayo sa bahay niya at magsaka sa mumunting bukid na ipinundar niya. Nakakaburyong man kung iisipin ang buhay ni Sigma. Sanay siya sa ganoong bagay. Masaya rin siya ng ganon
lalo pat ito ang definisyon niya ng totoong kahulugan ng buhay. Sa totoo lang pinuno, inakala ni Sigma na ang mangkukulam lang ng pusa ang nag-iisa niyang mortal na kalaban. Ni minsan hindi sumagi sa kanya ang mga individual na naghahangad ng 6 na pangalan ng tiyor na may kakayahang wasakin ang mundo. Nalaman lang din niya ang tungkol dito nung sumapit ang unang buwan ng sumunod na taon. Kaya niya nalaman ang tungkol sa bagay na yon dahil sa isang dayong antingerong napadpad sa kanyang lugar. Kagaya niya, galing din ito ng Palimbang at nagsimula itong maglakbay noong nabalitaan itong natalo ang baryo ng mga tagapangalaga ng pangalan. Hindi na ito nang haspa na manatili sa lugar na yon dahil sa kanilang pagbagsak. Ayon sa kanya, nung makilala siya ng antingero, halos hindi masukat ang saya nito. Basta tuwang-tuwa ang taong yon na makakita ng tagapangalaga. Ikaw si Sigma, di ba? Napakatunog ng pangalan mo sa amin nun. Dakilang-dakila ka para sa mga katulad naming mga ordinaryong antingero. At alam mo ba, lahat ng tungkol sa'yo, nagkukumahog kaming malaman. Ang tungkol sa mga kakayahan mo, mga karga mo, at pati na rin ang personal mong buhay. Kaso lang, limitado lang ang mga taong umiikot sa paligid mo. Kaya nahihirapan kaming malaman ng tungkol dito. Isang beses lang din kitang nakita. Pero nakatatak na sa isipan ko ang mukha mo. Ganun ba? Nakakatuwa naman. Siya nga pala kaibigan. Ano ang pangalan mo? Ba't ka napadpad dito? Rubing ang pangalan ko. Matagal na ako rito nagpabalik-balik, Sigma. Pero hindi kita natsitsyempohan. Siguro, 16 na beses na akong pumunta rito. At ito ang unang pagkakataon na magkita tayo. Kanina nung tinitingnan kita, nagdadalawang isip pa ako eh. Pero nung humarap ka, nakilala kita kaagad. Hindi na ako nagdalawang isip. Kaya naman kahit nahihiya ako na mismo ang kusang lumapit. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nagtanong pa. Ramdam din naman niyang totoo ang mga sinasabi ng lalaki dahil na rin sa mga karga nitong napansin niya. Ayon kay Sigma, kaya niya napatunayang totoo ang mga sinasabi nito dahil sa isang mutyang tanga nito. Alam niyo ba, may isang mutya na mapangwasak sa nagtatangan sa kanya. Ito ang mutya ng kawang, isang uri ng halamang dagat na makikitang lumulutang sa ilog kapag ka Biyernes Santo. Pinangingilagan ito ng mga antingero, gawa ng kapag hawak mo ito, wala kang kapangyarihan na magsinungaling. At kung meron man, rerebueltahan ka nito sa pinakamapait na paraan. Pwede kang malasin ng ilang buwan, magkasakit, iwan ang iyong mga mahal sa buhay, at kung ano-ano pang mga kamalasan. Likas din itong malas sa kahit na anong sugat, pero sa kabila nito, nagtatangan ito ng hindi masukat na kakayahan sa kahit na anong uri ng kombate. Malakas sa kung malakas ang mutya ng kawang, pero marami itong kaakibat na peligro. At karamihan sa mga nagtatangan nito, ilang taon lang ang itinatagal sa mundo. Kung hindi kasi yun nagpapakamatay, napapariwara ang kanilang mga buhay. Marahil hindi pa sila handa na magtangan ng ganoong kalakas na mutya. Ang mga bagay na ito ang kanyang pinanghawakan para maniwala sa lahat ng sinabi ng bago niyang kaibigan. Maya-maya pa, nang medyo seryoso na ang mga pag-uusap nila, niyaya niya ito na tumungo sa bahay niya. Mas mainam kasi roon, para naman kahit papaano, walang makikinig sa kanilang dalawa. Nung marinig naman ito ni Rubing, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Talaga ho, Manoy Sigma? Isasama niyo ako sa bahay ninyo? Nakakatuwa naman ho. Hindi ko inaasahan to. Huwag kang mag-alala. Maliit na bagay lang yan. Tsaka isa pa, matagal na rin akong hindi nakikipag-usap sa mga kagaya mo. Interesante ang tangan mo, Rubing. Kaya medyo nagkaroon ako ng interes sa'yo. Hindi ko sukat akalain na sa mga ganitong panahon,
Meron pa palang magkaka-interes sa mga ganyang uri ng mutya. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, napangiti lang naman yon. Di na rin ito nagsalita, kaya minabuti na niyang maglakad. At nang makarating na sila sa bahay, agad niya itong pinapasok sa loob. Tinimplahan ng maiinom at binigyan ng makakain. Ituring mo ng bahay ang lugar ko. Mula ngayon, Robing, pwede ka ritong bumisita kahit kailan mo gusto. Siya nga pala, kailan ka luluwas ng baryo? Para naman mapaghandaan kita ng mumunting sorpresa. Hindi ko pa sigurado eh. Kasi ngayong nakita ko na kayo, parang ayoko nang umalis dito. Manoy Sigma, pwede ba akong manuluyan dito kahit ilang araw lang? Marami pa kasi akong gustong matutunan eh. Pwede naman, Rubing. Kaso lang masyado akong abala sa buhay. Hindi rin kita matuturuan, pero makakapagbigay ako sa iyo ng ideya sa mga ginagawa ko. Hindi ako madamot sa karunungan, kaya huwag kang mag-alala. Nang marinig ito ni Rubing, tumangulang naman yon at nagpasalamat. Matapos ang kanilang pag-uusap, hinatid niya ito sa bakanting silid. Nakatabi lang nung silid na ginagamit niya sa panggagamot. At habang sila'y naglalakad, isa-isa niyang inilahad dito ang mga batas niya sa loob ng bahay. Hindi naman sa hinihigpitan kita. Ang gusto ko lang alam mo kung ano ang mga gusto at ayaw ko rito. Marami akong batas dito, Rubing, kaya inaasahan ko na susundin mo ito. Alam ko na tumatalima ka sa kautusan, kaya malakas ang kutob ko na susunod ka. Wika niya pagkatapos niyang ilahad ang mga batas sa loob ng bahay. Oo naman ho, Manoy Sigma. Wala ho yung problema. Tsaka isa pa ho, inaasahan ko na may batas sa loob ng pamamahay ninyo. Naniniwala ako na ang bahay na walang batas ay hindi naiiba sa pugad ng isang hayop. Lahat ng tao may matinong pag-iisip. Merong batas na sinusunod sa lahat ng oras. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nagsalita. Lumipas ang araw na yon. Ipinakita niya sa antingero ang husay niya sa panggagamot. Noong una, hindi yon tumutulong sa kanya. Pero sa katagalan, nagdesisyon na rin itong tumulong dahil sa nakita nito na marami ang pumipila araw-araw. Labis naman itong ikinatuwa ni Sigma Pinuno. Gawa ng napakalaking ginhawa ang pagtulong nito sa kanya. Hindi nagtagal, nasanay na rin siya sa presensya ng lalaki sa loob ng kanyang pamamahay. Mas naging masaya rin siya sa buhay dahil kapag siya ay nag-iisa, meron na siyang kasama. Ito rin ang madalas magpatawa sa kanya tuwing may bumabagabag sa isip niya. Napakasaya na nila noon, Pinuno, sa puntong wala na sila gaanong iniisip pa. Inakala rin niya na hindi talaga makakapagsinungaling ang antingerong yon. Pero dumaan ang mga buwan, may isang bagay siyang napansin sa katawan nito. Tuwing sumasapit ang Biyernes, namamanas ang mga paa nito. Minsan nga hindi ito makalakad, kaya naman nagtaka siya. Nang kinausap niya si Rubing ukol sa sakit nito, kung ano-ano lang ang sinabi nito sa kanya. Bagaman meron itong punto, hindi siya nito nakumbinsi. Kahit kasi totoo ito, naniniwala siya na meron pa itong ibang dahilan. Pansamantala, pinalagpas niya muna ang lahat ng mga nakita niya habang palihim itong pinagmamasdan. At sa pagsapit ng ikalawang gabi ng Biyernes, dito niya na ito palihim na binuntutan hanggang sa masilip niya ito sa kanyang palikuran. Pagdungaw niya sa maliit na butas, nakita niyang pigil hininga nitong hinihimas ang balat sa paa nitong namamaga. Gamit ang kutsilyo, tinapyas niya ang parting yan hanggang sa magpakita na ang buto nito. At nung magawa na ito ni Rubing, dahan-dahan itong nilukot ang mga uod na kasalukuyang nanginginain doon. Alam ni Sigma na mga ganoong sugat ay naglalabas ng napakasangsang na amoy, kaya naman takang-taka siya kung bakit wala siyang nalalanghap na baho habang pinagmamasdan ito.
Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang kanyang mga nakikita, dito na siya nagdesisyong pasukin ang palikuran. Wala nang katok-katok, basta na lang niya itong binuksan hanggang sa magpang-abot na ang mga tingin nila. Kaso lang pagtingin niya sa paanan ni Rubing, wala na itong sugat. Nadatnan din niya itong tumatae na parabang yung mga nakita niya ay pawang imahinasyon lang niya. Naguguluhan na siya noong mga sandaling yon, pinuno, pero pilit niyang pinaniwalaan ang kanyang mga nakita. Ilang segundo pa ang lumipas, agad niya yung nilapitan sabay kapkap sa bewang nito. Bakit Manoy Sigma? Anong hinahanap ninyo? Nerbyosong tanong ng antingero habang pilit na pinipigilan ang kanyang paghahawak. Maya-maya pa, dito na nga niya nakapkap ang habak nito na kung saan nakasuksok ang gamit nitong kutsilyo. Paghugot niya rito, di siya nagdalawang isip na tigalpuhin ito. Binalaan din niya ito na huwag kikilos ng masama kung ayaw nitong tumarak sa kanyang leeg ang kutsilyong hawak-hawak niya. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang lalaki kundi ang sumunod. Pagkapkap niya ng balat nito, bumungad sa kanya ang isang mahiwagang dahon na ginagamit nito pantago ng sugat. Matapos naman niya itong mahubad, tahimik lang niya itong tinitigan habang nakakapit ng mahigpit ang kanyang kamay sa paanan nito. Kalaunan, napilitan na ring magsalita si Rubing dulot ng matinding sakit na kanyang nararamdaman. Habang tumatagal kasi ang paghawak ni Sigma sa paa nito, unti-unti niyang nababarahan ang mga ugat na nagbibigay ng dugo sa sugat. At dahil dito, kung kaya't mas napapabilis ang pagkain ng mga uod sa laman. Nagdudulot ito ng kakaibang sakit, kaya hindi nagtagal, napaungol na rin ang lalaki dulot ng kanyang nararamdaman. Pagkaraan pa ng ilang minuto, mangiyak-ngiyak na itong nagsalita ukol sa kung sino siya at sa kung ano ang tangan niya. Dahan-dahan na rin itong inalis ang sabulag ng tangan nitong mutya hanggang sa kumalat ang mabigat na presensya sa loob ng bahay niya. Matapos itong gawin ng lalaki, hirap na hirap itong sumagot ng, "Di ka lang nagtatanga ng pangalan ng Tiyor. Merong mga katulad mong hindi nagtataglay ng pangalan dahil meron silang hinahangad na 6 na malalakas na pangalan. Matagal ka na nilang hinahanap at ngayong natagpuan ka na nila, hindi sila titigil hanggat hindi nakukuha sa iyo ang mga pangalan ng Tiyor na hawak mo. Nakita ko ang mga pangalan, Sigma. Kaya sigurado akong nakita rin ito ng aking mga Panginoon. Lilinawin ko lang sa iyo, Sigma. Aking mga Panginoon. Mga... Pagkasambit nito ng mga katagang yon, di naman siya gaanong nabahala. Bagaman seryosong mga banta ang sinabi nito, mas ninais niya pa ring malaman kung ano ang mga pangalan na tinutukoy nito at sa kung saan nagmula ang mga taong tinuturing nitong Panginoon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya napag-alaman na mula rin pala ito sa pamilya na kanyang pinagmulan. Galing ito sa unang pamilya ng mga tagapangalaga na minsang gumawa ng pag-aaklas laban sa mga ninuno nila. Ang kaso lang hindi nagtagumpay ang pamilya, kaya marami sa kanilang mga kasapi ang namatay. At para mailigtas ang mga natitira, napilitan itong magtago sa kung saang-saang lupalop ng lugar. Ilang siglo ring nagsanay at sumamba sa demonyo ang mga ito hanggang sa makuha na nila ang kapangyarihang kanilang hinahangad. Magmula noon, gumawa ng malalakas na nilalang ang mga kadugo nilang nasa panig ng kaliwa. Dahil sa mga ito, kung kaya't nagsilabasan ang samut-saring mga nilalang na may mga kamanghamanghang abilidad. Pagtatapat pa nito sa kanya na,
Ang mga ito rin ang dahilan kung bakit nagkaroon ng kapasidad ang mga aswang na magtaglay ng dugo ng ibang uri. Dagdag pa nito, sinauna at malalim ang tanga nitong lihim na karunungan, kaya labis itong nagulat nung magawa niya itong matunugan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, galit na galit siya ritong nagtanong. At saan ko naman makikita ang mga Panginoon mo? Sagutin mo to ng maayos. Dahil kapag nalaman kong nagsisinungaling ka, hindi mo magugustuhan ang parusang ibibigay ko sa'yo. Naintindihan mo? Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad niyang pinisil ang pinakamalalim na bahagi ng sugat. Sapat na ang puwersang binitawan niya para umagos ang maraming dugo kasama ng mga uod na buhay at nanginginain pa. Nang maramdaman naman ito ng antingero, tsaka pa lamang ito napasigaw ng malakas habang nagmumura. Pagkatapos ng mga kaganapang yan, tsaka pa lamang niya yun tinantanan. Ang balak niya kasi, kausapin pa ang lalaki para magkaroon pa siya ng dagdag kaalaman. Yun nga lang, pagising niya kinaumagahan, nadatnan niya itong lupaypay na sa bangko kung saan ito nakaupo. Wala na rin yung pulso, tapos humpak na rin ang dibdib nito. Kaya nang masipat niya ang kalagayan ng antingero, minabuti niya na dalhin na lang ito sa labas ng bahay. Hindi na rin niya yun pinag-aralan, gawa ng sapat na para sa kanya ang mga impormasyon na kanyang nalaman. Ilang oras matapos niyang ilibing ang labi nito, dumagsa na ulit ang mga nagpapagamot. At kagaya ng araw-araw niyang ginagawa, hinarap niya at tinulungan ang mga ito. Maraming iniisip noon si Sigma, pero pilit niya pa rin inuuna ang kapakanan ng iba. Kinahapunan, nang maubos na ang pasyente niya, tsaka siya bumalik sa sentro para mamili. Nagtanong-tanong na rin siya sa mga ito, ukol sa mga individual na nalaman niya sa kanyang bulaang kaibigan. Hindi naging madali ang paghahanap ni Sigma noon pinuno, gawa ng kahit taga-baryo lang ang mga ito, parang hindi ata sila kilala ng kahit na sino. Kaya sa halip na magsayang pa ng oras, nagpasya siyang hanapin na lamang ito gamit ang kanyang abilidad. Ilang beses din siyang nagpaikot-ikot sa lugar na yon hanggang sa makakita siya ng bakas na maaaring kinaroroonan ng nilalang. Ayon sa kanya, kahit presensya lang ang sinusundan niya, malakas ang kutob niya na pagmamay-ari ito ng mga kadugo nilang minsang tumiwalag sa kanila. Wala naman siyang balak na patayin kaagad ito. Ang sa kanya lang, malaman ng mga dahilan nila kung bakit sila umalis ng baryo. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nga niya nakita ang isang lumang tahanan sa gilid ng kawayanan. Nag-iisa lang ang bahay na yun doon pinuno. Kaya nang matanaw niya ito, hindi na siya nagdalawang isip na lumapit. At nang makapasok na siya sa loob ng bakuran, tsaka siya sinalubong ng dalawang malalaking itim na aso. Habang tumatakbo ang mga ito, paulit-ulit siya nitong tinahulan hanggang sa bigla na lamang itong napahinto dahil sa sipol na kanilang narinig. Matapos nun, tsaka pa lamang niya nakita ang isang matandang lalaki na naglalakad. Pangmagsasaka ang suot nito, kaya hindi siya kaagad naghihinala. Gayunpaman, kahit walang nararamdaman, naging bihilante siya. Maigi niya itong pinagmasdan at pinag-aralan para lamang masiguro na hindi siya nito mauunahan. At nung magkaharap na silang dalawa, masaya at kasywal naman itong nagwika sa kanya. Alisin mo yung kamay mo sa punya dahil hindi mo ako kalaban. Pasensya ka na ako na alarma ka sa presensyang tangan ko. Kailangan ko kasing ikalat ito para iwasan ako ng mga demonyong napapadaan dito. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya pa rin ito sinunod. Di rin niya gaanong inintindi ang mga sinasabi ng matanda, bagkus pilit niya itong tinanong kung sino at kung ano ang kaugnayan nito sa lahi nila. Matapos nun,
Agad siyang nagpakilala hanggang sa maalala na ito ng matanda. Inamin naman itong kaanib nga siya ng angkan nila, pero hindi siya kagaya ng iniisip niya. Bibihira na lang akong makakita ng mga katulad ko sa panahong ito. Bakit ka nababahala sa akin, iho? Matanda na ako. Wala na akong kakayahan pa para makipaglaban. Kumalma ka. Dahil sinasabi ko sa iyo, hindi ako ang tipo ng taong iniisip mo. Dahil sa sinabi nito, napilitan siyang itanong dito kung sino yung mga kalahi nila na naghahangad sa 6 na natatanging pangalan ng Tiyor. Abay, hindi ko alam. May mga nabalitaan na akong ganyan, pero hindi ko pa sila nakakasalamuhan. Magmula noong umaklas ang aking mga ninuno, nagkanya-kanya na kami. At hanggang sa isinilang ako, wala na akong ibang kakilala kundi ang kapamilya ko. Hindi rin ako nagtatanga ng kahit na ano, maliban na lang sa likas kong talento. Talento? At ano naman yung talentong pinagsasasabi mo? Irritableng sagot naman niya. Ang makapanligaw ng direksyon. Kaya kong baguhin ang dulo ng kahit na anong daan upang mailigaw ang aking mga kalaban. 6 na dekada ko na itong ginagamit at sa loob ng panahong ito, wala pa akong nakalabang kauri ko. Ilag din ako sa mga taong hinahanap mo dahil kilala sila ng mga namayapa kong magulang. Gusto mo bang malaman ang talambuhay ng aking pamilya? Halika, lumapit ka. Ilalahad ko sa iyo ang lahat ng nalalaman ko. Nang marinig niya ito, di siya nagdalawang isip na sumunod sa matanda. At nang makapasok na sila sa loob ng bahay, kasywal siya nitong pinaupo habang nagkukwento ng kanilang mga karanasan noong panahon ng kanyang kabataan. Ayon sa matanda, bata pa lamang siya nang marinig niya ang kwento ng tungkol sa pag-aaklas. Marami ang nasawi rito, pero sa kabilang banda, marami rin ang napabuti ang kalagayan sa buhay. Hindi lahat ng mga ninuno nating umaklas ay kalaban na ng angkan. May mangilan-ngilan sa kanila na napilitan lang at kabilang sa mga yon ang pamilya namin. Ayon sa aking ama, pinilit lang ang lolo ko sa dapa-dapa para sumama sa kanila. Oo, nakikipaglaban ito pero wala itong pinatay na kahit isang kadugo niya. At nung isa-isa nang natatalo ang mga umaklas, napilitan na itong tumakas hanggang sa hindi na yon nakabalik pa. Sa kasamaang palad, naiwan ang lahat ng kanilang karunungan. Nakasilid ito sa isang sako na itinago nito sa ilalim ng puno. Ilang beses na itong binalikan ng mga yumao kong lolo, pero nabigo lang ang mga ito hanggang sa magdesisyon na kami na gamitin ang aral ng kaliwa para sa aming sariling kapakanan. Nang marinig niya ang sinabi nito, medyo napaisip siya ng malalim. Hindi niya kasi sukat akalain na ang pamilya ng matandang yon ay gagawa ng ganoong karumal-dumal na bagay. Gayunpaman, hindi niya ito hinusgahan dahil alam niya na bawat isa ay merong nakatagong istorya. Wala akong pakialam sa talambuhay ninyo. Ang gusto kong malaman kung sino-sino ang mga taong nais magtangan sa 6 na pangalan ng Tiyor. Bakit hindi ba ang kunin nila? Bakit yun pa talaga? Kaya nila gustong kunin ang 6 na pangalan dahil balak nilang pagharian ang lahat ng nasa lupa. Sila ang magiging Panginoon ng mga nilalang ng kaliwa at sila ang magiging hari ng mga mandirigma ng kabutihan. Parte rin ito sa pagtupad ng pangako sa kanilang mga ninunong na maalam, daan-daan taon na ang nakakaraan. Pagkasambit nito ng mga kataga, may ipinakita ito sa kanyang lumang libro.
Walang kahit na anong talata ang nasa loob ng libro dahil lahat ng naroon ay pawang mga simbolo na nagbibigay kaalaman ukol sa mga nangyari sa nakaraan. At base sa kanyang pangunawa, mukhang tama nga ang lahat ng sinasabi ng matanda. Gayunpaman, hindi siya nagpakakampante gawa ng ilang beses na siyang tinraidor ng kanyang hinala. At para makasiguro, ginamit niya ang unang pangalan ng Tiyor upang matunugan ng lahat ng karga nito. Pilit din niyang binago ang mga kaliwa nitong karga, pero nung akmang gagawin niya na ito, nakiusap at nagmakaawa sa kanya ang matanda. Pakiusap, iho. Wag na wag mong gagawin yan. Kapag sinubukan mong baguhin ang tangan ko, dudumugin ako ng mga demonyo rito. Sawang-sawa na akong makipaglaban sa kanila. Kaya pakiusap, maniwala ka. Nang marinig niya ito, dahan-dahan niya itong nilapitan habang seryosong sumasagot ng, "Pahihintulutan mo ba ako sa balak mo kung malilipol ko ang lahat ng nilalang na kinakatakutan mo?" Dahil sa kanyang sinabi, bigla na lamang itong napatahimik. Hindi na rin ito nakatingin ng diretso sa kanya hanggang sa mapilitan itong sumagot ng, Oo, sige, payag ako. Basta ipangako mo na lilipulin mo silang lahat. Wala namang problema sa gusto mong mangyari. Ang sa akin lang siguraduhin mo rin ang kaligtasan ko. Nang marinig ito ni Sigma, napatango lang naman siya habang inuutusan nito na dalhin siya sa lugar kung saan namumugaran ang mga demonyong kinakatakutan nito. Sa kanilang paglalakad, dito na rin niya paunti-unting naitanong ang tungkol sa lahi at abilidad ng mga nilalang na kanilang hinahanap. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, agad nitong inilahad ang lahat ng kinakailangan niyang detalye. Nangako rin yung tutulong sa kanya dahil sa matagal na rin itong pinapangarap na makatakas sa kamay ng mga kaaway niya. Saan mang dako kasi ng lupain, palagi itong nakabuntot na para bang ayaw siya nitong tantanan. Malakas din ang kutob ng matanda na kaya hindi siya nilulubayan ng mga nilalang ay dahil sa hangad nitong makuha ang kanyang mga karga at ang kakayahan niyang manligaw ng kahit na sino. Binabalaan kita. Hindi lang mga engkantong makakalaban mo rito. Napakarami nila. Kaya mag-iingat ka. Binubuo rin sila ng samut-saring lahi. Ilang metro mula rito sa bahay ko, makikita mo ang kanilang trensera. Isang hangganan na nagbibigay ng babala para sa mga ordinaryong taong mangangahas na pumasok. Marami na akong nakitang antingerong pumasok doon nang hindi na nakabalik. Huwag mo silang isipin dahil di hamak na iba tayo kumpara sa kanila. Matapos ang kanilang pag-uusap, tsaka na nila pinuntahan ang lugar kung saan namumugaran ang mga nilalang. Nagtagal lang ng ilang minuto ang kanilang pag-usad hanggang sa marating na nila ang bukana ng kakahuyan. At mula sa lugar na yon, ramdam na ramdam niya ang tila bang mahihinang sigaw ng kamatayan. Kapansin-pansin na rin ang maraming kaluluwang napadaan na para bang kabilang ang mga ito sa mga naunang biktima ng mga nilalang. Kaya naman nung mapansin niya ang mga ito, agad siyang nagtaas ng bakod at puder. Ganon din ang matandang kasama niya. Hindi nagtagal, pagdating nila sa bukana ng gubat, agad itong huminto sa paglalakad. Pasensya ka na, iho. Pero wala talaga akong lakas ng loob na magpatuloy pa. Hihintay na lang kita rito. Bibigyan kita ng 3 araw at 3 gabi para malipol mo sila. Kapag hindi ka nakabalik sa mga napag-usapan nating araw, iisipin kong wala ka na. Maliwanag pa? Maliwanag. Huwag ka mag-alala. Babalik ako. Bago pa man sumapit ang 3 gabi.
Tingnan natin. Sana nga magdilang anghel ka. Matapos nun, tsaka na siya umusad nang hindi kasama ang matanda. Pagpasok niya sa loob ng bukhanan ng gubat, may naramdaman siyang isang mahiwagang harang na para bang nagbubukod sa lugar na yon at sa mundo ng mga tao. Okay, grabe, sobrang kapanapanabik naman to. Isipin nyo hindi pa tapos si Sigma dun sa kinakatakutan ng angka nila na mangkukulam. Tapos heto na naman, merong papasok na bagong grupo na gustong kunin yung mga pangalan ng Tiyor. Pero hindi lahat, yung 6 lang. Tapos yung pang-5 pangalan ni Hubra, kung matatandaan ninyo. Guys, balikan nyo yung episode 1, pakinggan nyo yung pinakadulong sinabi doon. Nagpakilala ron si Hubra. Sinabi niya na siya ang nagtatangan ng pang-5 pangalan, pero hindi ginamit yun ni Hubra. Puro pang-6 na pangalan lang yung ginamit niya. 'Di ba? So sobrang misteryoso ng kwento na to. Tsaka feeling ko sa episode 10 umaatikabong bakbakan to. Pero syempre, pahinga muna tayo. Bigyan natin yung ibang kwento kasi may mga nagrereklamo na matagal nang sinend yung kwento nila tapos hindi pa nalalapag. Okay? Sa episode 10, pahintay ako, lalapag din kaagad natin yon. Bilang lang tayo ng ilang araw. Okay? Yun lang. Salamat.